Hello mga kalabidabs and welcome to Bulinaw Falls. Tara, biyahe tayo. So ito mga kalabidabs, so andito lang naman tayo sa Makalidong, Ligao City. Ayan, pupunta naman tayo sa isa sa pinupuntahan ngayong summer. Dito po yan sa Sitio Bulinaw, ang kanilang Bulinaw Falls. Actually, yung pagpunta po doon ay free, so walang entrance fee. Kaya kung gustong i-try at i-enjoy ang pag-swimming sa napagandang falls na pinagmamalaki ng Bulinaw dito yan sa Makalidong, ayan, punta na po kayo dito at siguradong mai-enjoy nyo ang ganda ng kalikasan. So ito mga kalabidabs, no, we are walking papunta doon sa Sitio Bulinaw. So excited tayo na makitignan. Kasi sabi nila mga kalabidabs, puntahan daw namin yung isa sa pinapasyalan dito talaga, dinarayo din na paliguan dito sa Makalidong, yung kanilang Bulinaw Falls. So dahil hindi tayo pwedeng mabasa dahil tayo ay nakashoes, mayroon ditong tulay-tulay. Oh wow. Yan. I love adventure. So ito ang tulay-tulay. Ang ganda ng place. Ayan. Perfect place. So ito na, papasok tayo sa parang diba? Hindi na sayang papunta natin dito sa Makalidong dahil talaga namang bukod sa nakapag-support na tayo sa ating mga kababayang magsasaka, ayan, mayroon din tayo magpuntahan na isa sa tumalon talaga ako. Ayan. So nandito tayo sa Bulubundukin at dadaan tayo ng sapa. So eto na, wait, so clean. So eto na nga ang challenge. So kaya naka-outfit talaga kami, although ayan, nakikita po natin ang napakagandang view. So eto na naman, daraanan, mga bato-bato. I love it. Talagang very challenging ang pagpunta dito sa Bulinaw Falls, pero talagang sulit naman ang iyong pagod kapag narating na ang pinagmamalaki nilang Bulinaw Falls. Sobrang ganda ng Bulinaw Falls. Talagang pinagmamalaki ito ng Sitio Bulinaw. Dito po yan sa Makalidong, Ligao City. So ito nga mga kalabidabs yung Bulinaw Falls, no? Medyo hiningal tayo sa pagtawid-tawid dito sa mga bato-bato, dami-dami akong bikit. Dapat di ko na tayo din na yung bag ko. Pero yun nga, sobrang ganda ng place na to sa mga mahilig po sa adventure, water adventure. Ayan, punta na po kayo dito sa Bulinaw Falls. Ayan, kasama natin si Ko. Ang pangalan mo kayo? San po. San? San po. San? Andre. Yan, si Andre. So siya yung ating tourist guide ngayong hapon. Of course, kasama ang P4 South PH na si Ray. Sobrang ganda ng place ito. Sa mga mahilig ko talaga sa mga swimming, ayan, punta nyo na po dito ang Bulinaw Falls located at Makalidong, Ligao. So ito mga kalabidabs, after kala ko yun na yun, mayroon pa pala doon sa taas. Okay, let's go! Isa talaga to sa gustong gusto ko rin gawin tuwing summer, ang pumunta sa mga ganitong magagandang lugar dito sa Bicol. Dito talagang masusubukan ang iyong lakas sa pag-akyat sa matatarik na lugar. So, eto,
Pahinga muna tayo sa parte ng taas. Medyo hindi pa kasi ganun ka okay yung aking resistensya, no? Kasi nga diba, ilang days din tayong na-dehydrate. So, batay mo na yung mga kagrupo mo. Idol! Ensayo naman, idol! Si Andre po yung aming tourist guide ngayong hapon. So, ito yung Bulinaw Falls. Ito yung upper part. Yung kanina yung lower part, yung upper part ng Bulinaw Falls. So next naman nating pupuntahan ay yung cave ng Bulinaw Falls. Okay. So ito na nga. Medyo wait lang. Ayan. Dahon-dahon. Talagang very challenging ito mga Kalabidaps, no? Dahil unang-una sa lahat, yung aking suot ay hindi talaga akma sa lugar na pinuntahan namin. So eto naman mga Kalabidabs ay pupunta naman tayo sa tinaguriang cave ng Bulinaw Falls. So we are here sa cave ng Bulinaw Falls. Grabe ang linis at ang ganda ng place na ito. At di ko na maiwasan na magbasa talaga dahil hindi ko naman mai-enjoy ang adventure na ito kung hindi ako magtatampisaw sa mismong tubig ng Bulinaw Falls. Sobrang ganda mga Kalabidabs, talagang mai-enjoy ng lahat kapag inyong pinuntahan ang Bulinaw Falls dahil sa sobrang linis ng kanilang tubig. Medyo maingat lang tayo sa pagtawid dito sa mga bato-bato mga Kalabidabs, lalo't kung hindi tayo sanay sa mga ganitong lugar. Ang mga ganitong lugar ang isa sa gustong-gusto kong puntahan tuwing summer dahil talaga nga namang sulit ang iyong pagod kapag narating mo ang ganitong malaparaisong lugar ng Bulinaw Falls. Talagang perfect spot ito lalo na sa mga mahilig sa mga ganitong water adventure at sa mga mahilig mag-picture-picture at mag-post sa kanilang mga Instagram account. So ayan, yung cave ng Bulinaw Falls. So beautiful. So pinagpasala tayo para hindi natin talaga yung tubig. So uuwi ako ng basta. At ito na nga mga Kalabidabs, talagang tinodo ko na ang pagtampisaw sa Bulinaw Falls. Siyempre dahil para naman ma-refresh naman tayo sa talagang mahaba at nakakapagod na akyatan baba sa pagpunta dito sa Bulinaw Falls. Kaya sa mga gustong itry ang ganitong adventure at i-enjoy ang napakaganda at napakalinis na Bulinaw Falls, yan punta na po kayo dito sa Sitio Bulinaw, located sa Macalidong, Ligao City. Diba makikita nyo naman talagang napakalinis ng kanilang tubig at talaga nga namang masasabi ko na isa ito sa perfect place sa mga gusto talagang i-enjoy ang kanilang bakasyon
ngayong summer. So maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Bulinaw Falls. Again, sa mga gustong i-try yung napakagandang adventure at i-enjoy ang napakalinis na tubig, yan punta na po kayo dito sa Macalidong, Ligao City. Of course, maraming salamat sa lahat ng mga supporters, followers, and syempre sa mga sponsors natin. Maraming salamat po. At kung bago pa lang siya, huwag kalimutan mag-subscribe at pindot ang notification bell para update ka sa lahat ng videos na i-upload. Also, please follow me on my other social media account. This is Bon James D, a vlogger, true lover. Bye! Maraming salamat sa pagsama sa amin sa aming adventure dito sa Bulinaw Falls. Again, sa lahat ng mga gustong puntahan ang napagandang Bulinaw Falls, punta na po kayo dito sa Sitio Bulinaw, Macalidong, Ligao City. This is Bon James D, a vlogger na true lover. Oh, bye!